Kamusta ka? Bakit para kang matamlay? Kulang ka ba ng energy? Likat sumabay. Panahon na katawan ay bigyan ng buhay. We're gonna do it, we're gonna move it. Tayo na sama-sama nang bigyan ng pansin. Katawang naghihintay, nagisingin natin. Tamang diet at exercise, unahin natin. We're gonna do it, we're gonna move it. Huwag laging nakaupo, tumayo't gumalaw. Pwede namang maglakad at pwede ring sumayaw. Kung gusto mo sasabayan pa kita, ako't ikaw ay magsasaya, magpapasigla. Mag-exercise tayo nang sabay-sabay. Itaas ang mga kamay at iwagayway. Gumalaw up and down, round and round, side to side. Mag-exercise tayo, healthy Pilipinas. Healthy Pilipinas. Mag-exercise tayo, healthy Pilipinas. Kailang healthy ang kinakain natin. Wastong sustansya dapat nakukuha natin. Huwag hayaang mapabayaan ang kalusugan natin. Panatiling masigla ang katawan. Huwag laging nakaupo, tumayo't gumalaw. Pwede namang maglakad at pwede ring sumayaw. Kung gusto mo sasabayan pa kita, ako't ikaw ay magsasaya, magpapasigla. Mag-exercise tayo nang sabay-sabay. Itaas ang mga kamay at iwagayway. Gumalaw up and down, round and round, side to side. Mag-exercise tayo, healthy Pilipinas. Healthy Pilipinas. Mag-exercise tayo, healthy Pilipinas. Sa eskwela, opisina o sa tahanan, physical at mental wellness ay alagaan. Mag-exercise tayo nang sama-sama, mas masaya pag lahat tayo masigla. Oh, naman, nararapat lamang na talakayin natin ang iba't ibang mga usaping pangkalusugan at magbahagi ng mga impormasyon at kaalaman tungkol sa kalusugan at sa mga aktibidad ng kagawaran ng kalusugan Bicol. Ako po si Janine Conde mula sa Communications Management Unit ng DOH Bicol at ako ang inyong moderator para sa press conference ng Department of Health Bicol Center for Health Development ngayong June 11, 2024 dito sa Villa Isabel Hotel, Sorsogon City. Tayo po ay napapanood din ng live sa ating official Facebook page na DOH Bicol CHD. I-follow at i-share po natin ang ating page para mas maging updated po tayo sa mga programa at mga activities o proyekto ng Department of Health. Tatalakayin natin po ngayon sa press conference ang sumusunod na paksa. Una ay tungkol sa hypertension awareness. Pangalawa, National Kidney Month. Pangatlo, World Blood Donor Day. Dengue Awareness Month at ang ating mga June health events. Kasama po natin online para sa ating press conference ang ating OIC Director 3, Dr. Rosa Maria Villantillo. Kasama din po natin dito ngayon mula sa DOH Bicol CHD, ang Regional Program Manager para sa lifestyle-related diseases, Medical Officer 3, Dr. Raymond Martin Provost. Mula din sa DOH Bicol CHD, ang ating Entomologist 3, Sir John Dominic B. Bonoy. Makakatuwang din po natin ngayon ang Sorsogon Provincial DOH Officer, Development Management Officer 5, Dr. Gladys T. Esparta. Andito rin, in behalf ng ating rural health physician na si Dr. Edwin T.N.G. Morales, andito din po sa atin ngayon ang kanilang Health Education and Programs Promotion Officer 2, ang Provincial Health Education and Promotion Officer, Ma'am Molina V. Gonzalo. Magandang araw po sa inyo. Ngayon, ating kikilalanin ang mga media partners na kasama natin ngayon.
Andito po ngayon ang owner and publisher ng People's Editorial or PITV, si Mr. Angeles L. Apina. Hello, sir. Welcome po. Ang EIC or editor-in-chief ng People's Editorial din, Ma'am Sheila Marie Espiritu. Ang PIA source doon, si Ma'am Daniela A. Ricunda. Hello, ma'am. IRCD ba? Sorry po. Then, si Ma'am Maggie L. Amigo. Hello po, ma'am. Welcome po sa atin. And then, kasama din po natin si Mr. Joel, ang administrator ng Cabrigada. Tama po ba? Cabrigada Station. And then, ang Sorsogon Radio Oragon, or the Sorsogon News correspondent natin, si Mr. Dennis. And then, kasama din po natin ngayon ang DICT na ating katuwang sa ating internet connection. And then, si Ms. Michelle, and then si Mr. John, and then si Mr. Bonifacio. And then, ang station manager ng isa din sa radio station here sa Stars Abroad, si Mr. Bonifacio po. And then, technical assistant ng Mirjen, ama po ba? Si Mr. Iron, hello po, good afternoon. Source of the journal, andito din po si Mr. Joshua. And then, ang current reporter dito din sa Source of the City, si Mr. Boris. And then, station manager din dito sa Source of the City, Mr. Rosario. And then, si Mr. Joey. Andito rin po ang news writer nila na si Ma'am Layaha. Hello po, good afternoon po. And ang correspondent din sa Source of the City News, I guess, Mr. Romador. Hello po, good afternoon. And then, DWPC New Generation. Si Mr. Apo, hello po, welcome po dito sa ating press conference. And sa UNTV, si Mr. Roderick. Thank you so much po. And of course, ang station manager ng radyo natin, si Mr. Julius Manahan. Thank you so much po sa pagpapaunlak ng aming invitation para sa aming press conference. Ang iba naman po nating media partners, I guess, and other participants are nandun po sa Cisco WebEx ngayon. Makakasama natin sila virtually. So maraming salamat sa lahat ng media partners sa pagbibigay ng oras at partisipasyon sa ating press conference. Bago po tayo magsimula, alamin natin ang house rules na dapat sundin sa press conference na ito. Ang mga lumala sa press conference na ito ay kinakailangan sumunod sa mga tuntunin na itinakda na Communications Management Unit ng DOH. Una, makinig po ng mabuti sa mga paksa na tatalakayin upang magkambak tayo ng mas produktibong press conference. Lakasan din po ang boses kapag magsasalita upang marinig at maintindihan ng lahat. Para masigurado ang kalikasan at kaayusan, mahigpit na ipinagbabawal ang pagdala ng iligal ng droga at anumang uri ng armas o matatalim na bagay. Ang mga tanong o komento po ay sasagutin lamang natin sa open forum. Ang open forum po ay gagawin natin pagkatapos po ng lahat ng resource speakers. Para naman po sa open forum, bago po kayo magtanong, sabihin niyo muna po yung pangalan at media station at kung para kanino po ang inyong katanungan. Ang mga katanungan ay kailangan tungkol lamang sa mga tinalakay po na paksa. Upang mabigyan ng pagkakataon ang lahat ng media partners, isang tanong at isang follow-up lamang ang maaaring itanong ng bawat isa. Sundin ang journalism ethics sa lahat ng oras. Now to formally welcome us in today's press conference, let us now hear from our OIC Director 3, Dr. Rosa Maria B. Ripilio, who is with us virtually po. To the representatives of the Sorsogon Provincial Health Office, Dr. Renato Olo, Dr. Eric Ian Barbas, station managers and representatives from the Philippine Information Agency and our media partners,
Officials of the DOH Bicol CHD, Dr. Gladys Escote, our Provincial DOH Officer of Sorsogon, Dr. Raymond Martin Corpus, our Regional Program Manager for Lifestyle-Related Diseases, Mr. John Rick Arevalo, and all other CHD members, isang maganda at malusog na araw sa ating lahat. Tayo ay muling nagsasama-sama sa isang edisyon ng ating buwanang press conference. Maraming salamat sa inyong pagdalo at walang sawang suporta. Sa araw na ito, ating tatalakayin ang mahahalagang programang pangkalusugan gaya ng care, dahil ngayon National Kidney Month, Blood Donation, dahil mas sino man ay mga ilangan ng dugo, dengue awareness dahil tagulan na naman, hypertension awareness at iba pang makakuluhang paksa. Alam natin kalagahan ng impormasyon, lalo na tungkol sa kalusugan. Katuwang namin kayo sa pagbahagi ng mga handog at tamang mensahe upang maisulong sa publiko ang healthy yours. Layunin natin na sagutin at tama ang mga maling impormasyon na maaaring makadulot sa mga epekto sa kalusugan. Katuwang natin sa layuning ito ang mga miyembro ng media na malaki ang impluwensya sa mga taong nangangailangan ng sapat na edukasyong pangkalusugan. Makakasama natin sa araw na ito ang ating mga resource speakers mula sa Sorsogon Provincial Health Office at DOH Bicol CHD para magbigay ng tama at komprehensibong paalaman tungkol sa mga paksang nabanggit kanina. Lubos ang pagkilala ng DOH Bicol sa mahalagang papel ng media sa pamamahagi ng tamang impormasyon sa publiko. Sa muli, kami ay nagagalak na makasama kayo sa araw na ito upang talakayin ang mga usaping pangkalusugan. Taos-puso ang aming pasasalamat sa inyong suporta sa paglalaan ng malawakang serbisyong Salud Bicolnon. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Magandang araw sa ating lahat. Thank you so much po, Dr. Rose. One po tayo ipinag-events na layuning maitaas ang kaalaman ng publiko tungkol dito. Kaya naman, ating panoorin ang mga iba't ibang health events na ipinagdiriwang sa buwan Hulyo. Seven healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke. Like, bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, tapat balance. Kahit pinggang Pinoy, malami. There you have it. Isa sa 7 healthy habits. Sundin! Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits, go na go. Move more. Eat right. Be clean, live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Care for yourself. Care for others. Practice safe sex. Do no harm, put safety first. Do it na yan. Para sa healthy Pilipinas. Seven healthy habits. Po tayo sa ating unang paksa ang tungkol sa hypertension awareness na tatalakayin ni Dr. Raymond Martin Corpus mula sa Bicol CHD. Hello. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Dr. Raymond Martin E. Corpus, ang medical officer dito na DOH Bicol CHD at ang regional program manager ng lifestyle-related diseases, hypertension, diabetes, and cardiovascular diseases. So ngayon po ako ay naatasan upang i-discuss po sa inyo ang tungkol sa hypertension o alkapleton. So ano nga ba ang hypertension, no? Sa buong mundo po, 1.28 billion people na po apektado ng hypertension. No? Ito po ay importante dahil ito po ay nakapagpataas po ano, it increases the risk of heart, brain, kidney, and other diseases.
No? Lalo na po sa Pilipinas, for example, 2/3 po na naninirahan po sa mga low and middle income countries, just like the Philippines, increase the risk factors po in this population. Target po talaga tayo. No? So, bakit nga ba po ang hypertension is a major public health issue? Ang hypertension po is a public health issue dahil ito po ay silent killer, no? Di po natin alam na meron pala tayo dito. Di natin alam, bigyan na natin atakin sa puso, atakin sa utak, no? At mamamatay tayo. At ito po ay public health issue kasi po, ipapakita ko po sa inyo na isa po ang hypertension sa top 30 diseases in the Philippines, no? According po sa FSSIS and Philippine Statistics Authority last 2023. Kaya po, nakita natin na pangalawa ito, no? Na morbidity or sakit po, no? Sa buong Pilipinas, na ang acute respiratory infection. At isa po sa mga leading causes of mortality o pagkamatay ng mga Pilipino ay dahil po, no? Sa hypertension. Yan po ang komplikasyon na skin heart disease o nakatake sa puso, ang atake din sa utak po o ang perhaps stroke, no? Ang heart diseases po. Next. Okay. Na-edit back po. Yan, no? Ito ang importante mahalagang datos na dapat natin malaman. Ito yung mga identified no, hypertensive adults in the Bicol region. So, mahigit po, no, last February 19 po itong data natin for the first quarter of 2024. May na-miss-assess po tayo na mahigit 2,404,832 no, sa edad ng 20 years old and above. At ang panglalaki po dito ay 87,540 ay identified hypertensive. No? At sa babae naman po is 94,367 po ang may high blood. Total po natin sa buong Bicol is 181,907 o ito po ay 7.56% ng 2 million po. No? So, sunod-sunod po, meron po tayong risk assess na 317,307 na masusugano. At meron po sa kanila ang assess po natin na hypertensive sa bilang ng 9,500 blood. O 3% po. No, ng risk assess po natin. No, makita po natin yung napakataas po talaga. No, 2 million po ang assess natin for the whole Bicol region. Ang hypertension po, nakaka-apekto po no, sa productivity po natin sa household work and work productivity. No? Ang sabi dito, missing work o napagka-absent mo sa trabaho ay nakaka-apekto po. Yung high blood po ay nakaka-apekto. Nag-absent po ang isang empleyado sa mahigit na 4 days. No? At ito naman po sa reduced household work, hindi po makapag-function ang mga tao po sa bahay kahit po high blood sa loob ng 11 days. Ito po ay galing sa datos ng Philippine Hypertension Society na ito po yung study nila in terms of productivity and how hypertension affects for individuals among Filipinos. So makita po natin dyan sa slide na yan na ang burden po ng hypertension projected in 2050 po ay mahigit 1 billion po, no? At magkakaroon tayo ng increase po ng 20%. From 17% to 20% po ang mamamatay po sa panahon ng 2050. Next po. So ano nga ba po ang high blood pressure? No? Ito po yung ang blood pressure po. Ito po yung force po. No? Nakita po natin po ba dyan? Ito po yung force against the one of the arteries. No? May dalawa po na nakita ko sa numero. May 130/80. Ang 130 po, yung pagkakatawa natin sa story, o kung saan, ito po yung ang puso po natin yung nagbabawa. No? At ang bawat story naman po, kung saan po nagpapahinga ng ating puso. Yes. So bakit pala halaga? No, nakalaman po natin ang BP natin. Sa edad na 11 po, pataas, dapat alam po natin ang BP natin. So ano ang dapat natin gawin? Una, every 2 years po, if BP is less than 130
over 85, or with no risk factors, pwede tayo mag-BP every 2 years po, no? Pero if BP po natin is 130 over 139, or 85 to 89 millimeter mercury, or if obese or overweight, every year po tayo magpapabiki. So, importante po, no, na magbisita tayo sa mga healthcare worker po natin. No, meron po tayo sa mga IHUs po natin, no, mabibilang po ito na binibigyan ng servisyo. Next po. So, paano ba natin malalaman kung meron tayong hypertension? Hindi natin malalaman ang hypertension kung hindi tayo magpapabiki. Di ba? So, importante po na malaman natin ang BP natin. Ang sabi po sa definition ng BP, dapat po may dalawang ang BP daw po na mataas na 140 over 90 sa loob ng dalawang digits po yan on different occasion or separate occasion po, doon lang po namin ito-diagnose sa isang tao bilang hypertensive. No? For example, nagpapibig po ako ng araw, ang BP ko is 140 over 90. At nagpapibig naman po ulit kinabukasan, ang BP ko is 140 over 90. So it means hypertensive po ako. No? Ito po. Pero meron tayong tinatawag next po. Ito po, ano may meeting po na tinatawag, no? Ito po yung ginamalitan na automated BP. No? Or electronic. Pwede tayo mag-BP sa bahay. No? Pwede tayo mag-BP sa bahay. No? Kasi magkaiba po ang reading ng opisina or sa clinic at sa bahay. No? Sa akin po sa klinika, dapat po 140 over 90. Greater than 140 over 90, doon natin matidaya mo sa pasyente. Pero pag sa bahay naman po, kasi kung naman tayo talaga nagpapacheck up, yun ang totoo, at nagbibigay tayo ng mga isa, okay na po yung 135 over 85 para ma-diagnose ka na may hypertension. Next one. Yan po yung tama, no? Tamang pa-take po ng BP natin. So, nakita po natin, na before po tayo mag-BP, no? Tayo natin na tayo sa loob ng 5 minuto, no? Hindi agad-agad po na mag-BP. No? For example, nasa clinic ikaw, tapos may hatang na. Diba, biglang BP ka, mataas talaga ang BP na makukuha po natin. Pangalawa, sit on a chair with both feet flat po on the ground and back straight. No? Maayos po na pagkalapat ng mga paa sa sahig at ito po, no? Ito po sa chair po natin. At pangatlo po, ilagay po natin ang ating mga arms sa level po, no, ng table or sa level po natin sa heart po. Heart level po lagi. Nung lagi po natin tandaan na accurate BP po ang ating advocate po. So place your arm at the level of your heart or chest. And lastly po, stay still and do not talk. No, wag tayo ng doktor or nurse or midwife habang na-BP. Kasi maapektuhan po nito ang resulta. So, importante po na ma-measure ang ating BP in the morning po, no? Right after you wake up or in the evening before you go to bed. At least twice. No? Try to measure your blood pressure at the same time every day. No, mas mainam po yan. Bilang doktor po lang advice sa mga pasyente na nanay po rin po tayo mag-measure ng BP po natin twice a day. No? Bago magtrabaho sa umaga at bago matulog sa hapon sa loob ng isang linggo. Next po. So yan po, no? Parang mag-verify na po ang hypertension category natin. Yan po yung galing sa Philippine Hypertension Society of the Philippines. Okay? At yan po, meron tayong tatlo na lang. Dati meron yung hypertension. No? Ngayon po, borderline BP na yung binago dyan. So meron tayong normal BP. Dapat ang normal BP natin is 120 over 80. At ang borderline po, 120 to 139, 80 over 89 po. No? Yan po yung borderline natin. Kung nasa borderline po tayo, kailan po tayo na i-assess po. No? Ano po yung gawin natin? Lifestyle modification, mga ganun po. At hypertension po, ito na po, greater than 140 over 90. Yan ang definition ng hypertension. Next. So, ano ba po ang mga signs and symptoms, ang mga simptomas?
Ang pinaka-common po na sintomas na high blood po, hypertension ay wala. Wala po tayo mararamdaman. Ito tinatawag na silent killer. Mararamdaman po natin ang pag-ibang dizziness, headache, vomiting, ang paglabo ng mata, ang pagbilis sa tibok ng puso, ang pagkapagod, kung matagal na po tayo mayroong high blood po, hypertension. No? At dahil po, hindi po natin alam na as po ang BP natin, magkakaroon tayo ng very high blood pressure kung saan ito na po yung mga complications tulad ng stroke and heart attack. Next. Ayan po, no? Why is high blood pressure dangerous? Kasi pinapaliwanag ito ang puso, no? Ang pagtutulak ng puso natin. Ang anong arteries na pinapatigas niya, no? Tapos, increasing the risk for heart disease and can cause heart failure, kidney failure, and damage po. Yung mga organ damage na po, total organ damage. Next. Ito. Para natin maliwanag sa patient, no? Dapat alam natin kung anong klaseng hypertension ng pasyente. Kasi magdala ng hypertension. Tapos, are there other cardiovascular risk factors? Is there cardiac organ damage? Next. Ayan na, magdala ang tinatawag sa hypertension. Ang primary or essential po na walang cause, but there are medication that increases the risk. No? At ang pangalawa naman po ay secondary. No, ito po yung structural or functional abnormality. Tulad ng mga tumor, may abnormal thyroid activity, tulad ng hyperthyroidism or hypothyroidism or drugs po, no? Na naka-affect. Pero pinakulang po yung primary hypertension na meron tayo. Next. Ito. Sino ang kapag-develop po? Ito po yung mga risk factors natin para mag-develop po ang hypertension. Una, ang pagsisigarilyo. No? Ang pangalawa, ang pagkakaroon ng diabetes.